May gawa ulit tayo wheeling inverter brand. Yan. Ang problema dito, dinala sa atin na walang power pero na-check ko yung capacitor niya. Yan. Sabog na rin yung leak na rin yung capacitor Naglalabas na ng oil. Tapos dito, yan, makikita nyo yung parts na yan. Sabog. Kaya yan yung dahilan bakit nasabog yan, kasi nga leak na to. Tapos pati yung coupler, yan. Putok din yung coupler. Putok din yan. Maganda naman yung welding dito. Maganda naman tong gamitin. Heavy duty. Kaso nga lang din, mahal din yung pyesa. Tapos yung IGBT niyan, ito lang. Ito yung IGBT. Yan, dyan yung number. Yan lang yung loob yan. Yan yung output transformer natin. IGBT. Yan lang ang laman. Tapos ito yung natin. Dalawang bridge type diode ng input. Tapos ito yung output diode natin na din, solid state din. Yung part number niya, makikita nyo naman yung part number dyan. Yan. Kailangan muna nating trobolin tong hindi pala kailangan trobolin to. Unahin muna nating repairin yung power supply. Pero sa tingin ko yung power supply dito conversion na. Parang conversion na kasi. Hindi, orig pala. Kasi parehas lang yung dyan at saka yung dito. Yan, parehas yung logo. Kasi may labas dito noong una, transformer type ang gamit. Ito electronic na yung power supply nya. Switching transformer na gamit. Tapos yan lang yung board. Yan. May din tayo dito. Matagal na. Board view. Pakita natin yung board view dyan. Yan yung board view ni Asia. 200. Isa lang yung capacitor niya na malaki. Yan. Ito yung dati. Yan, transformer yung gamit. Ngayon, power supply na yung switching transformer na yung gamit. Okay. Kailangan muna natin nung ayusin yung power supply niya bago tayo pupunta sa ibang section kung may sira man. So, kailangan din nating linisin to. Yan, ang dami, napakarumi na ng board Andito ulit tayo sa loob, Bali, tapos na nating matesting to. Ang pinalitan lang pala natin dito ay transformer. Dati ang power supply nito is SMPS. Ito gawa nga ng hindi na ako komportable dito kasi ginawa na to dati ng ibang tech, kaya binalik natin sa version 1 nung Asia 200D na transformer type. Bumili tayo ng transformer, tapos nagbawas tayo dito ng winding. Makikita nyo dito. Tapos dito, ang original nito sa version na to is walang diode, tsaka wala rin yung regulator na to. So, ang ginawa natin,
Binalik natin dun sa version 1. Naglagay tayo ng mga diode, heatsink, regulator na 7815, capacitor. Nag-replace tayo ng capacitor main cap kasi yung main cap niya ito, nalabas na kasi ng liquid. Pagka sinaksak mo, maya maya lumalabas na yung oil dito, kaya minaigi nating bumili ng bago. At saka bumili rin tayo ng bagong IGBT. Yung nakakabit dyan, bago ng IGBT niyan. Mahalaga ng IGBT is nasa 3,000 mahigit, ano. Meron naman sa online yan, kaso hindi tayo kumuha sa online kasi nga baka pagdating sa atin hindi gumana yung IGBT. Mahirap na, mahal kasi yan, tapos hindi natin masosoli. Bali, yun lang ang ginawa natin dito. Tapos kung naghahanap kayo ng microcontroller niyan ng Asia, meron tayo niyan. Bali, ang bilhan nyo na lang is yung IC na to. Nasa 500 kasi yung IC niyan, yung blanco. Tapos yung program, pwede ko nang ibigay sa inyo. Libre. Ang gawin ko na lang dito is tatawagan ko na lang yung customer kasi okay na yung unit. Tapos ito yung dati niyan nakalagay dito, kaya napansin nyo rito yan, ito yung dito tumagas yung oil ng capacitor na dati, kaya nagpalit tayo dito. Yan, mylar ang piece paper, ang mylar ang nilagay natin dyan. Ang gawin ko na lang is tatawagan ko yung customer, baka pumayag siya na pinturahan natin yung welding kasi buo na yung welding, kasi medyo kinalawang na kasi pati yan ng likod yan, kaya para naman medyo tumagal din. Pakiusapan natin kung pwede bang pinturahan na lang natin. Bali, andito tayo sa labas, testing natin si Asia 200D. Pagkatapos ng mga ilang parts natin na pinalitan, dito may pinalitan din tayo sa control board dyan, power supply, yung transformer, IGBT nagpalit din tayo, yung capacitor na malaki nagpalit din tayo, at saka itong mylar, saka inayos natin. So ngayon testing natin ng welding. Ayan, umilaw na yung dilaw. Okay for welding na yan. Yun, namatay. Tapos saglit na natin, papastart na natin. Yan, welding natin. So taasan natin to. Yan, tapos welding ulit natin. So, bali okay na yung welding. Yan. Balik lang tayo sa loob, balikan lang natin to, si Asia 200D. Bali, tapos na nating mapinturahan. Ito na yung itsura niya. Yan, wala na yung mga kalawang, nawala na yung harap, pati yung likod, yan, mga kinakalawang wala na. So buo na to, pwede na natin tong ibigay kay customer. So hanggang sa muli, kita-kita ulit tayo sa susunod na video. Hanggang sa muli, maraming salamat.